Ayun, kumana na.
Alright, hi, hello, good morning. Ay, good afternoon na ba? Happy lunchtime po. Ay, pasensya na, no? At medyo nagkikwa po kita ki technical na problem sa satuya po tabing gadget. Live po kita, no? Digi po sa opisina ni Sir, ano to? Ray Antiga. Yes, sir. Ang bago pong tukaw na pamayo kan baka kay fire station, mga kasabay ta, no? Para po sa mga, siyempre, tangaling mabistaduhan ka po, maraman ka po sa iyong background, maraman naman po sa iyong mga programa na para po hindi sa banwangan kan baka kay arbay. Ayaw, alat ka,